Napakarami sa inyo ang nag-request na gawa natin ng full review ang Realme GT Neo 5 SE at eto na nga yung video na yon. At sa video na to, alamin natin kung alin ba mas okay sa Realme GT Neo 5 SE and sa Poco F5. And magiging very straightforward tayo sa pagko-compare ng Poco F5 and ng Realme GT Neo 5 SE pagdating sa camera and sa performance at yung mga advantages nila laban sa isa't isa. Tara, pag-usapan muna natin ng mabilisan kung ano yung mga dapat yung expect with the Realme GT Neo 5 SE pag binili nyo to. And by the way guys, lahat po ng links nandiyan sa description box kung sakaling gusto nyo umorder ng either phone. Okay, so with the Realme GT Neo 5 SE, you have to know that this phone is not officially released sa Philippines, and what that means is that naka-region lock po ito. Mukhang yan ay nagiging kalakaran ng mga BBK brands. So from Oppo, Realme, and Vivo, most likely makakakuha kayo ng region lock na phone if rekta from China nyo binili. Now, there is a solution however kung dyan nyo bibilin sa link sa description box, i-message nyo lang yung seller or pwede rin kayo magpa-order sa Shandi Masangkay kung saan tutulungan nila kayo na i-region unlock yung device nyo. At yan yung nagawa natin with the Realme GT Neo 5 SE na nandito sa review natin. So makikita nyo sa screen na una, naka-region lock nga siya. And then once I entered the code, naka-region unlock na siya and I was able to use my SIM card to call. Even here, sinubukan natin tawagan si Sir Richmond pero unavailable yung phone niya. But yeah, you can trust that this one is working. Tinest pa natin yung 5G speeds para lang makasigurado tayo na nakukuha niya talaga yung 5G signal dito sa Philippines. So now na alam nyo na naka-region lock to, pag-usapan naman natin next kung ano pa yung maaasahan nyo with the Realme GT Neo 5 SE. So dahil nga China ROM to, expect na wala pa tong Play Store na pre-installed. So you will have to do the installation of the Play Store, which is easy to do naman on your own, or pwede nyo ring ipa-install kung saan nyo man bibilhin. Again, pwede nyo i-message yung seller dyan sa link sa description box. Also, yung Shandi Masangkay. And second to the last, marami pong Chinese apps na pre-installed dito. But don't worry kasi majority ng Chinese apps na pre-installed pwedeng-pwede ma-uninstall. Yun nga lang, medyo marami-rami yan. So, yung initial process nyo or initial setup nyo, medyo matatagalan talaga sa pag-uninstall pa lang ng mga pre-installed Chinese apps. At panghuli naman, baka isa to sa mga importante para sa inyo kung nanonood kayo ng Netflix movies on your phone. Naka-widevine level 3 lang to. So, ito na yung maasahan talaga natin with Realme devices from China na usually naka-level 3 lang talaga yung widevine nila. Unlike with Xiaomi phones na may chance pang naka-level 1 kahit na China ROM. So ano bang ibig sabihin nito para sa mga nanonood ng streaming services on their devices? Well, that means wala po tayong full HD resolution na kahit naka-standard lang naman yung Realme GT Neo 5 SE pagdating sa Netflix. Solid pa rin naman yung itsura. I mean, ma-enjoy mo pa rin naman manood ng mga videos dito. Hindi naman ganun kalaki yung display niya. So, medyo tolerable na hindi full HD. But anyway, now na alam nyo na yung mga maaasahan nyo dito sa Realme GT Neo 5 SE, rekta na tayo sa performance ito. Kung hindi mo pa napapanood yung Snapdragon 7 Plus Gen 2 na discussion video na ginawa natin, pwede nyo pong panoorin muna dyan para alam nyo kung ano yung pwede nyong asahan pagdating sa performance. But generally, napakaganda ng performance na makukuha nyo with the Snapdragon 7 Plus Gen 1, lalo na sa CPU throttling test na maganda ang resulta na nakuha natin dito. Umaabot tayo ng about 92% sa maximum performance. So, konting-konting throttling lang ang nangyari after a few tests that we've done dito sa Realme GT Neo 5 SE. Now, kumpara natin yan with the Poco F5 na meron parehong chipset na I think medyo sumablay sila sa software update and tinamaan yung CPU throttling test performance kung saan sobrang bumaba ng husto yung performance ito pagdating sa test na yon. I think naalala ko bumaba siya down to 59% of its maximum performance, which is really bad. However, ipo-point out ko lang sa inyo na synthetic benchmark result lang yon. Yung actual gameplay performance ng Poco F5 hindi po affected ng CPU throttling test result na makikita natin. So again, isa lang to sa mga sablay na ginawa ni Xiaomi or Poco pagdating sa updates. And hopefully, ayusin naman nila yung mga updates nila. But anyway, balik tayo sa performance ng Realme GT Neo 5 SE. I think everyone will enjoy yung capability nito pagdating sa gaming. For a mid-range device that sometimes goes on sale at 19,000 pesos, kahit anong game sa iba mo dito, panalong panalo.
Yung Genshin Impact gameplay natin ay papakita ko sa inyo. Nilaro natin for 40 minutes straight. And this is after playing a lot of games before that. So, naglaro na ako ng PUBG Mobile, naglaro na ako ng Call of Duty Mobile. Sunod-sunod po ito. And then, naglaro ako ng Genshin Impact right after 40 minutes straight. And naka-highest graphical setting, 60 FPS, and sobrang steady ng frame rates natin. Actually, may inactivate ako doon na naka-ultra steady frame rate. However, eto po yung downside. Pag naka-activate yung ultra steady frame rates, sobrang mag-shoot up yung temperature ng device nyo. So mararamdaman nyo po talaga agad yan. After about 15 minutes of gameplay, ramdam ko na yung init ng display. So makikita nyo, sa temperature check natin, umabot na tayo agad ng 46 degrees Celsius after 17 minutes of gameplay. Medyo malala po yun, guys. So talagang na-alarma ako doon. Kaya ginawa ko, gumamit ako ng phone cooler and wala. My problems were solved. So hindi na po uminit gaano yung device, bumaba na down to 42 degrees Celsius kahit na umabot na tayo at the 37 to 40 minute gameplay mark. Nandun pa rin yung temperature niya, hindi na gaanong uminit. So, my advice to you guys, kung hardcore gaming ang gagawin nyo dito sa Realme GT Neo 5 SE, gamitan nyo ng phone cooler. Now, in contrast, sa Poco F5, 1 hour of gameplay is steady at 42 degrees Celsius yung nakuha natin. Hindi gaanong uminit kumpara mo dito sa Realme GT Neo 5 SE. And I think the difference is because yung Realme kasi may tendency talaga sila na i-overclock or kumbaga isagad yung performance ng chipset nila. Whereas dito sa Xiaomi or Poco, madalas talagang binababaan nila ng konting underclocking para hindi gaanong uminit yung device nila. And again, theory ko lang naman to based on the tests that I've done on both devices. Now, mapapansin mo ba yung medyo pagka-underclock ng Xiaomi or Poco device mo? For me, hindi gaano. Siguro para na lang sa mga meticuloso talaga sa mga frame rates nila. Baka mapansin nyo yung mas maraming frame drops kumpara dito sa Realme GT Neo 5 SE na mas consistent yung frames. Pero kung overall gameplay experience, pag nag-e-enjoy ka na maglaro, hindi mo na halos mapapansin yung frame drops doon sa Poco F5 versus the Realme GT Neo 5 SE. Na pagdating naman sa ibang games with the Realme GT Neo 5 SE, sobrang na-enjoy ko rin. Hindi naman siya gaanong uminit, whether it's PUBG Mobile na gameplay kung saan ang tagal talaga ng Battle Royale experience ko dyan. At mahaba-haba talaga yung gameplay dyan. Usually, yung isang round ng Battle Royale, kung talagang survivors kayo ng team mo, baka abutin kayo ng about 30 minutes per gameplay. Pagdating naman sa Call of Duty Mobile, maning-mani lang po yan para dito sa Realme GT Neo 5 SE. At kahit na yung Tower of Fantasy, sobrang goods ng gameplay dito. May enjoy mo talaga yung smoothness ng display nitong Realme GT Neo 5 SE. So overall, panigurado kung hardcore gaming performance ang habol nyo sa isang device, one of the best options talaga to sa mid-range segment ang Realme GT Neo 5 SE. And whether you're gonna choose the Poco F5 or the Realme GT Neo 5 SE, wala pong talo sa dalawang yan pagdating sa gaming performance. But again, tandaan nyo, pag Realme GT Neo 5 SE ang kinuha nyo, sinasuggest ko talaga na gumamit kayo ng phone cooler kung maglalaro kayo ng hardcore gaming sa Genshin Impact. Now, kung Poco F5 naman, makakasurvive siya kahit walang phone cooler. But of course, it's still advisable na gumamit kayo ng phone cooler para mas mapababa palalo yung temperature. Now, susunod, pag-usapan naman natin yung camera. So, gagawa natin ng side-by-side yung mga samples na nakuha natin with the Poco F5 and the Realme GT Neo 5 SE. Now, supposedly, mas may tiwala talaga tayo dapat sa Realme na image processing based on the track record na maganda yung binibigay nila sa atin na image processing sa Realme 9 Pro Plus, Realme 10 Pro Plus, and maybe the Realme 11 Pro Plus series as well. Pero sa mga samples na nakuha ko, mukhang hindi ganun kalaki yung advantage ng Realme kung meron mang advantage at all dito sa Poco F5. Actually, may mga times na mas prefer ko pa talaga yung nakuha nating photos with the Poco F5
versus the Realme GT Neo 5 SE. Pero guys, kayo na yung humusga. Papakita ko naman sa inyo yung side-by-side samples and hopefully makita nyo ng maayos talaga kung alin yung mas okay between the Realme GT Neo 5 SE and the Poco F5 pagdating sa camera. And also, pagdating naman sa video recording, parehong merong 4K 60 FPS. And hindi ko rin sigurado kung alin yung mas okay sa dalawa. Meron talagang times na mas prefer ko yung Realme GT Neo 5 SE and then meron namang times na mas okay sa paningin ko yung Poco F5. Na hindi ako nagpe-play safe dito dahil talagang sinubukan ko yung dalawang phones na to and hindi ko talaga masabi kung alin yung mas okay sa camera. Kasi initially, I had this notion na lamang itong Realme pagdating sa camera, but again, that is not the case. Pero it might be different pagdating sa Realme GT Neo 5 versus the Poco F5 Pro, which if you want a comparison between those two phones, let me know in the comment section then para gawa natin. So overall, I can't say na one camera is better than the other kasi minsan talaga mas prefer ko yung color rendition dito sa Poco F5 over the Realme GT Neo 5 SE. Although there is one slight advantage I guess dito sa Realme GT Neo 5 SE and that is its microscope capability. So meron siyang microscope lens. If you can remember, meron na to sa Realme GT2 Pro and it is a very fun camera lens to use. Mag-enjoy talaga kayo kung gusto nyo makita yung mundo sa ibang perspective. Talagang masusulit nyo tong microscope camera lens, but it is more of a gimmick than something that you will actually use. Talagang pangkatuwaan lang. Now, susunod naman, pag-usapan natin yung display. So, merong OLED 144Hz refresh rate itong Realme GT Neo 5 SE. Now, kumpara naman sa Poco F5, meron lang tayong 120Hz na AMOLED display. But side by side, you wouldn't really see much of a difference between the two except for the higher refresh rate dito sa Realme GT Neo 5 SE. Parehong maganda yung display nila. But again, kung manonood kayo ng Netflix, maaasahan nyo na mas maganda yung makukuha yung resolution with the Poco F5 dahil naka-global version na yan and meron na siyang widevine level 1. So kung mahilig kayo manood ng Netflix and gusto nyo ng full HD resolution, I think the easier choice is the Poco F5. And again, makikita nyo naman sa side-by-side natin ng dalawang phones sa display. Hindi nyo makikita masyado yung difference ng dalawa pagdating sa color reproduction. Parehong vibrant yan, parehong infinite contrast dahil AMOLED and OLED yung displays nila. Maganda po talaga yung experience on both devices. So it's really up to you kung mas prefer mo talaga yung higher refresh rate on the Realme GT Neo 5 SE. But again, in real life performance, halos wala ka nang mapapansin gaano na difference between the two phones pagdating sa display. Pagdating naman sa battery life, I would say it's almost the same. Pareho lang naman sila ng chipset. It's the same fabrication as well. So very power efficient yung chipset na ginamit nila on both devices. And siguro magkakatalo na lang tayo sa charging speed dahil meron tayong 100 watts on the Realme GT Neo 5 SE, which is definitely better than the 67 watts included on the Poco F5. So kung faster charging speed, of course, 100% panalo agad si Realme GT Neo 5 SE. So overall, alin ba yung dapat nyong piliin? Well guys, nilatag ko naman na sa inyo yung differences ng dalawang devices. Again, yung Realme GT Neo 5 SE, dapat tandaan nyo na naka-region lock at first and China ROM lang po ito. So may mga limitations talaga pagdating sa widevine level certification, pagdating sa China ROM app na meron ito, and pagdating na rin sa mga bloatware or pre-installed apps na meron ito. Now, once malagpasan mo yung mga yon, hindi mo na mapapansin na China ROM yung gamit mo. Gumagana naman lahat ng banking apps, lahat ng e-wallets dito. Walang problema yung mga local apps na gagamitin natin with the Realme GT Neo 5 SE. So it's gonna give you pretty much the same experience aside from being a China ROM na device. So kung mas prefer mo talaga yung Realme UI over the MIUI, then I would suggest na go for the Realme GT Neo 5 SE. Pero kung okay ka na sa Poco or sa MIUI ecosystem, wala pong problema na mag-Poco ka. Parehong maganda yung performance ng dalawang phones na to. It's just that you have to choose kung gusto mo bang meron kang widevine level 1 or widevine level 3 and gusto mo ba ng higher refresh rate and charging speed with the Realme GT Neo 5 SE. So, pili na lang po kayo. Ako naman, wala akong mapili kasi parehong maganda yung devices na to. Again, it all depends sa preference nyo. Parehong panalo yung devices na to. Links in the description box and hopefully, nakatulong tong video na to para mag-decide kayo kung alin yung dapat yung piliin. Pero kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, meron po akong mga links na ilalagay dyan. And panigurado magugustuhan nyo yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus na Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.
drives him crazy when she's looking like that.